Ayan, ba naman dito sa amin, sa lugar namin guys. Madilim pa naman dito. Ayan, guys, maulan at baka na naman. Ayan, guys, quick live lang tayo ngayon. Pinapakita ko lang sa inyo yung lugar namin na binabaha kalani dito kapag tag-ulan. So, thank you for watching guys. Thank you sa mga dadalaw at pupunta sa aking live. Ini? Hello mate, salamat. Ba na naman dito. Salamat mate sa tamsak. At pagpunta. Ba na naman dito sa Albay mate. Mauranon. Mauranon baga dito. Iyo baga mauranon.
Ba na naman. Yan o. Ba na naman hindi sa lugar ka magurang ko. Nagbaba na nga yan kasubago. Alang ko yan kasubago. Tagkuligi siya. Baka maulog. Salamat, mate. Tigtuin ko na sayang kang oras, maski dit na minuto, makalive lamang ako. Maski baho magayo na view. Aloy nang dahil nagro-live na naman kaya. Salamat sa pagpunta. Oo. Kaya may di baha-baha. Pag arutan mauran. May diki kaya baga digdi may salog sa gilid kaya di pero may baha. Duman sa lugar mi man sa arong mi sa dirimin ko yan. Ang problema man duman mayon kapag nagtuga. Di sa albay karamama baha man. Maski sa in. Sa balikan ta ka na lang mate mamaya naman. Salamat sa pagpunta. Madiklom so place ko dito. Madiklom murang ilaw. Ala. Salamat pag-share, pagtambay. Iyo baga, maliputon digdi, bira na nga magkarego sa mga tao digdi. Saro na ko duman. Arian Chari, Arian Carissa. Salamat bro, the chicken. Yes, the chicken. There's no hiding place for the chicken. Thank you for coming, Arian Charissa. Classmate Clarice by thank you. The chicken getting cold because of the rain. Super lakas talaga ng ulan, guys. Naririnig nyo? Ang lakas ng ulan.
ba na guys. Flood, flood. Hello. Ay, hindi ko siya kilala talaga. Si Garo, hindi ko siya napandukan. Iyo, batchmate yun. Anong section? Hindi ko yung kilala. Aputon ko daw. I-PM ko siya. Nakachat ko na yun. Kaya lang, di ko alam kung taga-sensya nun yan. Kilala mo siya, mate? Si Maricel? Murano, maulan, sobrang lamig. Ang lamig-lamig dito. Ba na talaga. Sobra-sobra. Siguro ko yung baka mo talaga naninig. Ay, baka sa YouTube. Aputon ko lang siya, mate. Dahil sa i-PM ko siya. Kung talagang nag-high school siya sa Kabangan. Di ko man siya midbid. Na-midbidin ko lang siya sa grupo me. Sa FB baya. Smiling face baga siya pero hindi ko siya namumukaan.
Hello guys, good afternoon. Yan, ang gabi at ba na maligit na namin. Ang lamig-lamig at ang lakas ng ulan kanina pa. Ba talaga siya. Na naman. Palaging ba dito sa lugar namin kapag malakas ang ulan. Hindi ko alam kung may signal na ba or sure, yun lang, learn lang. Pero is malakas lang na ulan. At matindi tubig, excuse me. Yan. Kanina pa, bumaba ng ito ngayon, kanina. Mataas talaga siya. Baha isil na naman ng lamig ng panahon. Ang lamig-lamig ng ulan. Ang lamig-lamig. Baha na naman. Grabe ang ulan. Diyos ko. Yes, sis. Marvelyn, baha na naman talaga dito. Kapag umulan lang. Sobrang baha na yan. May deki kaya dito. May ilog sa tabi ng bahay na to. Kaya hindi nakaagos yung tubig. Tatod na pinaglag pa ako. Kanina mataas yan, sis. Yan o. Yan na tubig na yan dyan. Sa may basa na wall. Mataas yan kanina.
Ang lakas ng ulan guys at ang baba naman dito sa amin. Kanina pa lang ulan. Ang dilim-dilim na. Hello, ang lakas ng ulan dito sa amin. Naman. Na naman dito.
Hello guys, thank you sa pagpunta. Saglit lang to guys. Pinakita ko lang yung lugar na naman dito. Ang bakba na naman. Okay, so maulan, makapin naman. So yun yun guys, thank you for watching. Gawa na lang ako content. At iba na naman dito, hindi makalabas.
Inom ba tubig?
dyan ng sa ano, sa tulay. Tao po, Jerry. O, Jeric. Dapat ito yung mga bagla.
namin. Yan. Malis ka.
Thank you for watching, guys. Lula. Mahula. Luma. Lumuga.